Oo, madulas eh. Oh, ano nangyari kay Matinik? Hindi nga pwedeng ano yan, oh. Kasi daanan ng tubig, tapos downhill. Rest ka muna dyan. I-rest ka lang muna. Ayan, oh. Tutulungan ko si... Ay, Tumusot. masot. Sige. Ang daming ano dito, oh. Ano to, luya, oh. Tinatapon lang, oh. Oo nga eh. Ang dami, oh. Lalayo ko sa bag ko eh. Tulad yung ano, tayo. Pumelo, tinira ko ng pumelo. Tam. Ano yung pumelo nun? Daanan ng tubig yan, oh. Okay. Kasi yung dinadaanan namin. What? Dito. Okay. Sandali. What? Ito. What? Madulas 1, talaga. 2, 3. Buhatin ko. Bilangin niya. 1, 2, 3. Sige. 1, 2, 3. Sandali. Pepesto muna ako. Okay, bilang. 1, 2, 3. Pakarin mo na lang. Ayan, kuha tayong tubig. Yes, oh, sariwa mga boss, oh. Ito ang the best dito sa mga bundok. Sa mga ganyang ano, flowing water. Ang lamig pa niyan. Sarap. Kaya tingnan mo. Sandali kagawad, time out. Masyado ka lang mamadali. Basta. Dali. Dito kain. 1, 2, 3. Lagi, okay na yan. Bagin niya. Bagin ba? Sige, sige ka. Hawakan ko yung motor ha. Motor ang hawakan ko. Hindi ikaw. Bagin pala. Thanks. Lagi. May usapan. Nabagsak ko yung front wheel ko. Both clutch, bomba flywheel. Relay. Ayan ko lang yung flywheel kung parang siyang dadaan. Hindi yung gulong. Oh. Kasi downhill ka na eh. Yung pagkat. Kasi po yung gulong ang pagkapitin mo dyan. Oo nga, ayaw eh. Possibility talaga na ayaw kumagat. Kaya bago pa lang pampi, dun sa bato, i-flywheel mo lang, dedireksyon naman niya yan eh. Pag sakali mang na bitin, bomba flywheel ulit, relax lang, release. Kasi naman sunod na papasalan ko eh. Kung may flywheel tutan, medyo kailangan mo talaga bombahan. Kaya ano yung sinasaya na pag ganun mo, may flywheel kagad. May flywheel ka. Oo. I-video mo siya. I-video ka namin. O paano? Yun oh. Ganun lang pala. Hindi niya inupuan para walang bigat sa likod. Maganda rin yung pinagkuha niya. Ang kapoy. Very safe, kanan lang, binagsak lang niya, diretso lang. Hindi. Ang kapoy, bulat to bunod. Oo, Walang ano, masyadong weight. oo, Yung motor lang. motor lang. Galing. Galing, galing. Kasi kung may bigat, lalo. Oh, by bigat din oh. Oh, Saka yung flow, diretso. Sa madulas. Kaya mo lang Ganda, yung motor mo. ganda ng kuha mo itong pat. galing, galing, galing. Nice one. Yun, may natutunan naman tayo. Yes, sir. Hello, morning. Nangalay yung kamay ko. Grabe. Okay. Aray ko. Pasusa. Nabudol na naman tayo. Mga boss. Aray ko, aray ko. Pagod ako, mga boss. Ayun oh. Sabay bangin oh. Okay. Dito tayo mahina. Ang sakit at lima. Ang sakit at lima. Oh, grabe. Ayop sa bangin. Ayun oh. Kaya nga.
Ito si Pampi, enjoy na enjoy. Duma. Walang ya. Ay, dali, tubig muna, kagawad. Ay, sumabit ulo ko. Nakikita nyo dito sa kanan side. Saan ang bangin? Kanan? Kaliwa. Ha? Kanan yung bangin. Kanan yung bangin. Ah. Saka yung safe. Okay, okay. Ngayon, dito ka lang makakahanap sa Team Benguet. Team Benguet na Kagawad Group. Yes sir. Kung saan sana tayo pinapasok. Let's go. Ayan nga po. Bangin oh. Ito mo, bangin. Huwag nagkamali ka po dyan. Goodbye na. Mambibi kalkila. Ayop. Uphill. Seryoso? Kaya hindi makukuha motor mo dyan pag nahulog. Oo ah. Paano mo kukunin motor mo dyan? Ay. Ay, puta ka. Ah, ayop. Ano daan yun? Woo! Anto'y dadala ng tayo. Ay, hindi na dinadaanan to eh. Buang to si Kagawad. Ay. Nakakaiba, no? Ito, pwede natin i-benta ito ng milyon sa online. Ayan ba yung tigwa 1 million? Ito po ito, baka billion na po ito. Hindi, mahirap kuhanin eh. Buhay po. Buwis buhay. Wow, galing ah. Galing talaga ni Richard na, idol. Oops. Tumba. Es ka lang. Ah. Tayo mamaya oh. Saan? Gago. Oh my god. Grabe, shit. Ay puta ka. Sobrang drop mga boss. My god. Tigagon tayo. Okay. Salamat naman. Wala nang bangin. Yup. Ah! Kagawad. Ang ginagawa mo sa amin. Ha? Alam niyo yung dinaanan natin kasi kung gano'n baba. Kahoy lang pala yun na pinatong. Oh? Di maganda. Matibay naman. Paano kaya kung i-uphill mo to, no? Yun nga ang balak ni Kagawad, pilin daw. Susunod. Ay, Ngayon, ayop. ang ginawa niya, babain muna. Pag Kagawad, ikaw gumawa nito? Backroads natin. Daan talaga. Oh, ako pa. Wala nang tigil-tigil, retret na. Ngayon pa. Kita nyo, yung mga boss, ayan ang gusto ni Kagawad. Rat-ratan, ayaw niya nagpapahinga. Di ba? Ibang klase. Mahirap pagkasama to si Kagawad, ayaw magpahinga. Sunog na naman si Jason. Diyos ko.
Anong plano? Kain na tayo. Alauna na eh. Bakit? Anong gagawin mo kagawad? Lalaro ka na naman. Rest muna tayo. Maganda tong spot ni Bonito. May parang kubo dito. Ang galing oh. Ayun na naman. Si Kagawad. Maglalaro pa. Malupit, Kagawad. Pagod na kami. Yung dalawang tour guide namin. Naglaro pa. So, ang factor dyan, hindi na yung skills o ano na, age na. Age. Edad na. Ayun o. Laro ulit. Ay, iba yung binaba niya oh. Kami sunog na sunog. Pero yung mga kasama namin wala. Nag-i-enjoy pa. Nag-enjoy pa ayun, naglaro. Nagsisigawan. Nabatog si Kagawad. Buwang to si Kagawad eh. Walang kapaguran. Ang laban dito hindi na yung ano, motor o skills. Resistensya ba? Resistensya, and Endurance. stamina, endurance, and age. Oh. Factor na rin yung age. Kasama na naman natin ang ating kaibigan dito sa Benguet, si Idol Roel. Itong pinakamalupit ko na to, pampisa ako. Ako rin. Pinakamalupit ko to. Oo. Basic! I love you! Hintayin natin si Kagawad. Ay, wa? Pag nag-production yan. Inasar ko. Sabi niya, nakita ko nag-message. Kasi English iraraman eh. How much kunto? Bumibili pa sa Amerika. Amerika na? Bumibili na YC sa Amerika. How much kanto? Sabi ko, mali na tanungan niya. Sasagutin to dollars. Malay mo pong pinadala eh. Huli na. Oh. Tinatanong ko lang yung... Para yung comparison nga. Para may alam tayo. Ay di, akala ko bibili ka sa Amerika. Dito, hindi tayo maloko. Alam mo isang daan ng diferensya. Sobrang solid ng trail ngayon. Sarap po. Nagatakang pawis ko. Ako din. Papa Jason, yung 3 liters na tubig ko. Bukas, Sabado, pahinga na tayo. Ay, oo, sige pa rin. Madaling araw pa tayo. Bukas magka-crossfit pa ako ng konti. Yan ah. Saturday, functional training. Yan. What? Inhale exhale na daw. Ibig sabihin, Malupit ka. malupit na naman. Kala ko tapos na. May bayabas pa. Ano ba yung bayabas? Oh my god. Here we go again. Parang hindi kaya ng preno ko yung momentum ng pagbaba ko ah. Sobrang steep dito mga boss. Parang wala nang kwenta yung preno. Yosi, grabe. Semplang na naman. Sakit din ano. Mali yung timing pagpunta namin dito ah. Kain na kami mga boss. 2 PM maglalunch na kami. Saan? Ano? Kain muna, tapos bayabas trail. Gusto nyo? Pwede. Hindi na kambingan. Oh, okay lang. Tara. Wala na tayong kambing. Kahit ano. Wala na tayong bayabas. Okay, ano gusto nyo? Ay, kung magkakambing, wala nang bayabas. Oo. Pero pagkakain tayo dito, hindi ko alam kung anong pagkain dyan. Okay, 2 PM. Hindi pa muna. Ayaw muna nilang kumain. Tirahin muna daw namin yung Bayabas Trail. After daw magbayabas, saka daw lang kami kakain. Woo! Ibang klase ito mga to. Gutom na ako, pero sige.
Dito tayo ngayon sa bungad ng Inabaan, Rosario, going Bayabas Trail. Time check. Yun, 2:30 PM. Hindi pa kami nagla-lunch. Down nila naman. Good morning, good afternoon, good evening. Narigat di ba? Narigat di. Marigatan di ka nga. Sumagat dati. Ha? Ano ba yan? Anak ng teting. Matindi ito ah. Tingnan muna natin. Hari. Shit, kumalog yung tuhod ko dun. Banatan mo, ihila mo. Tapos dyan na, sakayan mo na naman. Ganun na, para madali lang, wag mo nang kahirapan sa sarili mo. Bababaan pag gaganyan? Babaan mo na lang, tapos Tulak? tulungan mo ng tulak, tapos laruin mo. Tapos dito na, sakayan mo na. Okay. Para mag-isip tayo ng lakas natin. Sige nga, kung kaya mo yung ganun. Lakasan mo ng tulak. Loko mo kagawad eh. Lain mo na lang. Ayan na. Oh. Matindi na naman itong napuntahan namin mga boss dito sa may Bayabas Trail. Tapos ito, kambingan. Ayun, the best. Yun ang reward doon, kambingan daw. Mina. Grabe naman ba. Wala. Ay, dumaya. Bakit? Dito na lang. Ha? Ha? Gawad. Balik niyo ako eh. Sorry naman. Naman si Sam, may alam naman na shortcut, di ba? Sabihin. Nakapasok na yung dalawa eh. Ba't may ganyan kayo? In-order ko dyan. Dito na, ayaw ko na. Sinundan ka eh. Ako din. Tama, pizza. Kami na napit natin eh. Ano yan? Ano tayo? May ganun can lang. Ay, iniisip kambing puta. May ganun pang daan, wala na. Meron pa. May uphill pa dyan na mahirap. Baka pati ka to hindi kayanin eh. Ha? Yung tinatayan mo eh. High speed yun. Ito yung magle-limiter. Kaya basta wag basa. Yun nga eh, baka basa. Hindi ko masakyan kagawad nung bato, iba rin pala, hindi mo masasakyan talaga. Doon may traction to. O tapos, point, yung suspension mo, bumabaon. Hindi Control pa ka. bumabalik, baon ulit. Ang sekreto nun, talagang speed no. Hindi pwedeng gapang pag mga ganyan. Bagbagin. Wala. Kailangan hataw no. Kailangan Tataw. para yung Momentum, Yung speed, momentum. momentum mga. Ano yung kung baga sa araw, yung pana. Ipana mo na ganun. Hindi pwede yung gapang-gapang no. Oo. Para pag nakapana na ganun, didire-diretsuhin mo na.
lalaroin mo na para didiretso yan. Pero pag binitin mo yan, wala na. Oh my God. Woo! Solid. Putang ina, ano to? Ano to pinupunta natin? Gago to mga to. Ay ako, tingnan mo mga boss. Iba na itong dinadaanan namin sobrang hard. Go Papa Richard. Kaya pa. Ang problema, hindi pa kami nagla-lunch. 3 PM na. Talagang wasakan. Ha? Makain lang ng bayabas. Oh my. Sunog tayo. Okay. Ubusan. Ayan, sugay-gayan. Oo. Ay, punin na. Iba ka kagawad. Mahirap dito, sabi ko sa kanina. Iba tong bayabas pala. Mas mahirap pa to kaysa doon sa ano. Loko to si kagawad. Rapas-apas. Kagawad, hindi ito dinaanan nila, no? Yung, Ibang dinaanan mo, no? doon, Ito, yun din. Hmm? Ayun din. doon sa dinanan ni... Hindi! Sila matinik, iba! Mas mahirap to kaysa sa rapas-apas pala. Cute lang yung pangalan niyang bayabas. Pero grabe. Tignan nyo. Eco train. Oh. Iba, ibang klase. Grabe. Nasawang kami ng Papa Richard. Yeah, come on! Mababasag ka ang case mo dito. Ito, in-scam kami ni Kagawad. Correct pare. Grabe. Ang gusto ni Kagawad, matututo kami. Yeah. Si Pampi Jason. Sawa na pare. Ang si Kagawad, oh. Oo. Sa Lakas. pagod namin po siya, ang lakas pa rin niya. Tingnan mo. Animal. Buong halaman. Buong alaman. Ang buong puno pala. Love you, Kagawad. Tinataas niyo. You're the Pucha. best. Woo! Sorry Kagawad, di ka namin matulungan talaga. Super, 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 super pagod. Yeah. Huwag mo kami tatan dito. Sige. Pucha. Iba ka. Oh yes, the best. Sumemplang mga brother. Hindi ko kinuha ng buwelo. Ginawa ko lang kasi parang gapang. Mali pala. Kumulang. Ayun, mali. Okay. Ito yan dito si Kagawad. Tinaas niya. Oh. Ay! Saan yan? Yung nanggalingan natin doon, Saan? yung baba ng doon sa pinakamataas na yun, ano? Ah. Bundok, na maitim. Ah. Dito daw yung baba. So ito yung galing namin. Pinagkabilaan namin, 2 bundok. Ayun yung isang pinunta namin kanina. Ngayon nandito kami. Woo! Grabe! Solid! Bundok kanina ng Benguet. Tapos tumawid kami. Nandito kami ngayon sa bundok ng Rosario. Ayun bayabas. Ay nako Kagawad.
Mahirap pero masarap. I love it. Grabe. Ito mga training. Mahirap talaga pero yung ano yung binibigay sa yung practice duma, no? Pare. Yung mga sitwasyon na. Yung Nung ano, nagsisimula ako noon, kinawawa ko ni Master. Tapos parang pagkatapos namin, ang saya-saya ko. Talagang sasabihin ko, ayoko nang bumalik doon. oh, hindi Pero sa. makarandang 2 araw, gusto Hanapin ko na mo. naman. Hindi iba yung ano. Mahirap talaga pero masaya siya. Yun yung sitwasyon na gusto pag Malampasan mo, no? pag nalampasan mo tapos mga 3 araw. Gusto mo na naman yun. Hanggang sa masanay ka na dun sa mahirap na yun. Mga bangin na pinunta sa akin ni Master, talagang ayoko na talaga. Ayoko nang magmotor, sabi ko. Si Master, marapit siya. Nung tinignan ko siya dun sa may ano. Grabe ako. Iba yung dinaanan niya ni Ma. Hindi nakuha din eh. Kasi yun, Hardline. pati yung mahaba kasi ang paa. Oo, mahaba. Tangkad eh. Tapos malakas. Ang hirap pero masarap. Tangina. Help, help. Baku-baku pala to. Woo! Paexit na kami. Natapos din namin yung Bayabas Trail. Yes! Woo! Yes, finally! Nasa Rosario na kami. Woo! Time check. 2:40. Ngayon pa lang kami kakain. Dito sa Campigan sa may Rosario. Tapos diretso na yung magpapasampag yan. Uwi na kami. Yes. Woo, thank you Lord. Yes. Papakainin niya. Naluluwa ako sa saya. Ngayon lang ako kakain na masayang masaya ako. Ngayon ko lang na-feel to yung kakain ka na masaya. Pinakain din tayo sa wakas. Kakain kami 2:30. May papaya ito, wala. Oh, we survive, we survive. Ano masasabi mo pagkasama lagi natin to sila Kagawad? Pagkasama natin si Kagawad, kada trail, 2 trail ang binabanatan. Kanina hindi 2 trail eh, 2 bundok na 2 klaseng trail. Oo. Diba? Boss Sam, sabi mo, ano yung mga tinira natin kanina? Mawaswas, tapos Waswas, bayabas. Bayabas. Ano yung waswas? Anong lugar? Mawaswas, yun yung pababa na tayo, yung downhill lahat. Mawaswas. Pero susong dalaga yung van. Susong dalaga yung trail. Susong Dalaga, entry natin. Tapos, nagtapos tayo sa waswas. Mawas-was. Kaya pala tinawag na waswas, kaya nawaswas ako. Sisig, daleta, pato. Gusto ko yung pato. Vlog. Ito, makulit na bata to. Pagod ako, may na akong kumain. Sagad. Oh. Kakatapos lang namin kumain, pauwi na kami. So ang daan pa rin namin, trail pa rin. Dito sa may Sampabian kami ngayon. And going Dagupan na. Di bale, hanap lang tayo dyan ng konti. Pero na siguro. Kasama tayo mga tropa. Ano pangalan mo, boss? Kim Aquino, sir. Kim Aquino, si Idol. Ano pangalan mo, boss? Jovel sir. Joe. Sir. Chris, ayan. Mga tropa natin yan. Mga kasama rin natin yung mga yan. Yan. So may mga kasama sila, inakyat yung taas. Yan, sir. Nakamotor sila. Dyan. Nandyan na sila. Ano masasabi mo, sir? May gasolina ka na. Maraming salamat po. Nakita mo kung sinisukso?
Grabe pa Ating nagsubsob. matinik ng Grabe pa nagsubsob to ah. kampugaan. Ah! Alright. Okay, mga boss, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung vlog natin for today. Yun. Okay, hanggang dito na lang vlog natin for today. Sobrang solid itong ride na to. Nakasama ko pa itong mga kagrupo kong DIG, Papa Richard and Martinez. Grabe, solid. Iba na yung riding skill nitong dalawa to. Sobrang hindi ko na kaya yung style nila. Iba, nag-develop, talagang galing. Good job Papa Richard, Matinig. Grabe na yung mga riding nyo.